Good morning! So, today guys, I am going to make a homemade donuts. So, I will show you how I do it. Let's start. So, this is our ingredients guys. We have 1 spoon of yeast, tablespoon of baking powder, and half a teaspoon of vanilla, 2 eggs, 1 cup of sugar, and for oil I'm putting 1 cup of oil, and for milk I'm using a fresh milk. If you have available powder milk guys, you can use it. And for the flour I put 3 cups. So what we are going to do now guys is to mix all together, and we are going to the next step. Hello, I am back again. So here's the dough. Here is the result of our beautiful dough. Dough. And this is our stuff to use for making it. Tralalan, tralalan, tralalalan. So, because I went to the market yesterday guys, so I didn't find a donut cutter. So I use a can of tuna. I clean it. Yes, it's very beautiful. It's same. Then for the small hole of the donut, I'm using any kind of small stuff that having like this guys. You can use it if you don't have available donut cutter. Use your mind for everything. And this is the rolling pin I'm using guys. This is only the one available in the house, so this is the one I'm going to use. Hello guys, at dahil wala akong kasamang nagbibideo, ang gagawin ko ngayon, tatapusin ko lahat sila, then ipakita ko sa inyo kung anong resulta nung ginawa ko. Okay? I'll be back in a minute. Alam nyo guys, naiinis ako dito sa light ng kitchen namin kasi ang puti-puti ng pagkakuha ng pagmumukha ko. At yan ang resulta ng ating tuna can donut cutter. Tingnan nyo guys, maganda siya. Naka-shape naman siya. O diba? Okay lang din siya. Pasado na siya. Ngayon, aantayin natin silang mag-grow ng kaunti. Mag-aalsa ng konti, mga 5 minutes. Tapos, ipa-fry na natin sila. Ngayon guys, magpapainit tayo na ng mantika para i-fry na natin si Mr. Doughnut. At pag magpa-fry tayo guys, kailangan yung oil natin ay madami. I-fry natin sila ng deep oil. Malalim yung yung oil natin. Deep fry sabi nila. Sabi ng English.
Alam niyo, nahihirapan ako mag-English, pero nag-i-English ako. Hirap talaga ng hindi ka marunong, no? Mag-English. Nag-try na ako ng isa, guys, para titingnan kung yung oil ay pwede na siyang lagyan. So, yun, pwede na siya. So, ilalagay na natin yung dough natin. Ayun guys, naglagay na ako. Inaantay ko na lang mag-brown. Then, babalik ta rin ko siya. Tapos, ipapakita ko rin sa inyo kung ano yung resulta ng donut natin. Babalikan ko kayo. Yan guys, at kailangan pag nagluluto tayo ng ganito, ng donut, kailangan natin ng stick na ganito para ganun. Oh no, this is the result guys. This is the donuts I make, very beautiful. Naka-shape din siya. Crispy, malambot sa ilalim. Yun guys. Kaso nagda-diet ako eh. Tingin mo na ako, pero kakain din ako ng konti. Hirap mag-diet. Yan, kayo mga ate, mga kuya, mga nanay, mga lolo, mga lula, gawaan ng mga pagkain, yung mga katulad nito, donuts, gawaan nyo mga anak nyo para hindi na kayo bibili. Kaya nyo naman yan eh. Tsaka mas sigurado pang malinis yung gawang bahay kaysa sa labas. Kasi ako nga, kaya hindi ako bumibili ng mga ganyang pagkain sa labas. Kasi hindi mo sure kung anong oil ba yung ginagamit nila, di ba? Yung gamit na ba? Or yung ano pa? Yung okay lang. Di ba? Pero pag nasa bahay, sure na sure mo na malinis yung ginagamit mo. Malinis yung kinakain mo. Malinis yung ipinapakain mo, di ba? So, gawaan nyo sila para try nyo. Kasi wala naman tayong ginagawang hindi natin kaya eh. Kailangan i-try natin bago tayo. Or kahit hindi natin kaya, wag tayong susuko. So yun guys, yun ang resulta ng aking donut. Homemade donut. So ayun guys. Tapos na ako. If you like my homemade donuts, please give me thumbs up. And don't forget to subscribe. Bye! Thank you so much guys.